guys! Hello! Hey guys! It's your girl again, Kat. And for today's video, may bago na naman tayong trip. At yon ay mukbang kasi ang init, my gosh, bakit ganun? Kasi sobrang tugal? Sobrang tagal na nung last mukbang ko and kakatapos ko lang mag-film at ako'y nagugutom. Nagugutom ako. So, ayun. Ano ba yan? Angat-angat na yung hair ko. Meron tayong tada! I'm so happy, guys. Grabe talaga. Hindi nyo alam yung sayang nararamdaman ko ngayong mga oras na to dahil sobrang daming maki na nakikita ko sa harap ko. And meron tayong toyo. Yeah. Ano to? Galing siya sa Sushilicious. Meron pa siyang wasabi dito. Pinaan ko lang siya deliver, Food Panda. Buti nga nakakapasok dito yung ano, kasi bawal nang pumasok eh. Sa subdivision, buti nakapasok si kuya kasi hindi ko siya masusundo sa gate kung doon. Ayun, anyway, meron tayo ditong Sprite, yan. May Sprite tayo dyan at meron tayong tsadan! Halo-halo na tubig na. Haluin lang natin guys habang nagsasalita ako. Naririnig na ba? Kasi yung kapitbahay namin dyan, 3-4 houses away, ay nagtitinda sila ng halo-halo. So, bumili ako. Ganyan natin. I like it. Hindi masyadong matamis. So, ayun guys, susubo muna ako kasi gutom na ako talaga eh. Sarap po. Tingnan nyo naman. Look. Chan, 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 chararan, chan, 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 chan. Siyempre, isasawsaw natin siya. Zitsua. And sarap. Alam mo, hindi nyo nakikita yung nakain ko. Wait lang. Hello, hello, hello. So, ayan, nakikita nyo na. And habang nagmumukbang tayo, naisipan kong gumawa ng list. Which is yung 20 facts about me. Para naman hindi masyadong boring ang ating video. So, let's start. First fact about me ay nadidistract ako sa pagkain talaga guys, sorry. First fact about me is ang full name ko po ay Katrina Diana A. Reyes. Actually, it's Diana. D-E-A-N-N-A. Diana. So, yun. Second fact natin. Second fact is age. Wala siya. Wala. Anong nangyayari? Ay! Ang alat ng tawa. Mas okay. Sana kung medyo matamis na. Ay, matamis. Ano ba yan? Maasim. Grabe, sobrang perfect ng California Maki, no? Wet pa rin nakikita niyo. Parang wala siyang floss. Char. Mag-focus ka, sis. So, yun. Sabi ko na ba yung second fact? Second fact is I'm 25 years of age. Apo. 25 na ako, guys. Ang birthday ko ay April 30, 1995. So, sa mga hindi naniniwala na 25 na ako. 1995 ako. Gusto niyo yung birth certificate ko? Pakita ko sa inyo. Ay, sausaw ang kamay ko. Parang ang weird nung minumukbang natin, no? Sushi, tapos halo-halo. Pero, laban na. Gusto ko pa sana ng kikiam, tapos fishball, ganon, fries. Kaya lang, baka hindi ko na naman maubos. Ay, saging. So, ayun. Next, third fact about me is ang favorite band ko of all time is The Script. Yes. Actually, na-influensyan lang ako dito ng pinsan ko, si Charlotte. Yan. Si Charlotte, if you're watching, hi. Kasi,
pag nagre-review kasi yun, isang buong magdamag talaga, hindi talaga siya natutulog. Kunyari, exam niya bukas. Magdamag yan, hindi siya matutulog. Tapos, habang nagre-review siya, tumutugtog yung playlist niya ng The Script kasi favorite band niya rin yun. So ako, naririnig ko hanggang sa na-influence na ako. Tapos, may sariling playlist na rin ako ng The Script, ganun. Paano ba? Super favorite ko ang The Script. Kahit anong kanta nila, name it, kabisado ko. Pero pinaka-favorite kong kanta nila sa lahat is Superheroes. Ang ganda kasi, ang gaganda ng mga lyrics ng kanta nila and basta, ang hirap explain. So, kung di nyo pa napapakinggan yung Superheroes na kanta ng The Script, check nyo. Pakinggan nyo. Ang ganda kasi yung lyrics sabi. Ano yung lyrics? If you've been fighting for all your life, you've been struggling to make things right. That's how a superhuman still fly. Every day, every hour to the day. Yun, ganun. Mabos ko kaya to? Tingin nyo guys, comment below. So yun, ang fourth fact natin ay I'm taking Bachelor of Science in Secondary Education. Nabanggit ko na yata ito sa dating sa isang mukbang ko. Dami nahirapan akong magsalita guys. Kasi, yung wisdom tooth ko, lumabas na siya. Tapos na ako din sa stage na sobrang masakit. Siguro 2 years na laging masakit yung wisdom tooth ko. Finally, lumabas na siya, buo na siya. Tapos, simula nung lumabas siya, lagi na ako nabubulol. Kasi lahat ng teeth ko dito sa baba, nag-move. Sobrang nasungki siya. Kailangan siyang bawasan, ganun. Sobrang crowded niya. Nahirap na magsalita, sorry. So, ayun. Next fact is, ano ko pa sabi yung ano? Or, ano nga? I'm taking Bachelor of Science in Secondary Education. Ang major ko po ay English. Alam mo ba, lagi nilang sinasabi, ang hirap daw ng major ay English. Guys, sinasabi ko sa inyo, English ang pinakamadaling subject sa buong mundo. Promise. Kasi na-try ko sa Filipino, nung first sem ako, may Filipino subject pa kami. Kasi nga, pag major English ka, more on grammar, ganyan. Pinag-construct kami nung prof namin ng Tagalog na sentence. Parang, eto English, ta-translate mo siya into Tagalog, kailangan using parang may ano yun eh. Basta meron siyang tawag doon na hindi ko matandaan. Grabe guys, legit. Nosebleed. Hindi ko makonstruct. Ang hirap, promise. Sobrang hirap ng Filipino guys. Tapos sabi nila, tatanggalin nila yung subject na Filipino. Oh my gosh. Cannot be. Sobrang hirap nun. Tapos, pag math naman, yung trigo, calculus, nung tinitake ko yun itong college, doon naman, legit, kumikirot talaga yung ganito ko. Yung tipong pagpasok ko sa room, okay pa ako. Malusog ako, maligaya ako, ganon. Pagpasok ko, okay pa. Tapos after, kasi 3 hours yun, 3 units yung trigo, calculus, excuse me, 3 hours yun. Inulay ko ng Sprite. Pag mga 1.5 to 2 hours nang nagtuturo yung prof namin, ayan, nagsisimula ng kumirot yung mga sentido ko. Tapos, siguro kasi yung prof namin na yun, talagang, pag sinabing 3 hours talaga siyang straight magtuturo. Pero pwede ka naman mag-CR, ganyan, basta magpapaalam ka lang na hindi siya naiistorbo. Tapos, ayun, basta after class, legit, sobrang sakit ng ulo ko, hindi ko na kinakaya, umuwi na lang ako. Ganong levels. So, wag niyong sabihin, actually, mahirap naman kasi talaga. Pero, basta iba yung feeling, para sa akin, yun yung pinakamadali. Daming mahirap na subjects. Isipin mo PE, pagbabasketball kayo, sasayaw kayo, mapapagod kayo, minor lang yun. So, mahirap pa rin, di ba? Umabot pa nga sa point na pinagsayaw kami ng prof namin eh. Basta. Fifth fact about me ay, wala akong allergy. Promise. Good thing yun, oo. Pero minsan, iniisip ko, ano kayang feeling pag may allergy ka, no? Kasi yung boyfriend ko, allergic siya sa anything na peanut. Grabe, nakakatakot allergy yun, as in.
Talagang nagbubukol-bukol yung buong katawan niya. Sobrang makate. Tapos di siya makahinga. Bawal sa kanya yung mga mani, ganyan. Yung peanut family, monggo. Yun, kalaban yun. So, ako naman, bilang sa wala akong allergy, minsan nainggit ako, sana all. Char. Hindi, parang ano yung feeling pagka may nire-restrict sa'yo? Or ano, diba? Curious lang din ako. Pero yun, wala akong allergy, guys. Next is number 6, English series over K-drama. Yes. May langaw! Ay, may langaw, guys. Ano nakapasok dito yan? Guys, alam mo, pakinggan nyo to ah. Pakinggan nyo mabuti. Kunin natin siya. Saw-saw. Sarap, diba? Yes, English series. Pero don't get me wrong, guys. Sobrang daming K-drama ko nung napanood. Kahit anong K-drama yan, name it, napanood ko. Char. Sobrang daming K-drama ko nung napanood. Pero, mas prefer ko kasi yung English kasi walang subtitle. Madali kasi ako ma-distract, guys, as a person. Madali ako ma-distract. Nadidistract ako pag binabasa ko yung subtitle. Hindi ko nakikita yung face nila, di ba? So, ayun. So, mas prefer ko yung English. And, ang pinaka-favorite ko, actually, madami, na English series. Siguro top 5. Share ko na rin sa inyo. Kahit wala naman kayong pakialam. Number 1 is Gilmore Girls. As in, Lorelai and, ano pangalan ni ano? Si Rory. Kasi magkapangalan sila, parehong Lorelai. Magnanay sila and all. Kung hindi nyo pa napapanood yun, guys, panoorin nyo. Legit. Iyak tawa ko dun. Ano siya, 9 seasons? 7 seasons, tapos 1 hour per episode. Twice ko nang natapos yun. Excuse me. Tapos, favorite ko din is Dynasty. Maganda rin yun. Dynasty. Ba yan, nadidigay ako sa Sprite. Dynasty, Lucifer. Solid din yun, guys. Lucifer, Brooklyn Nine-Nine. Tsaka, How I Met Your Mother. Yung How I Met Your Mother, guys, 3 beses ko nang napanood yun. Kahit sabihin mong 9 seasons yon, 3 beses ko na siyang napanood. Medyo nakaka-disappoint yung ending, pero yung, basta, maganda. And, sa 3 beses kong panonood doon, natapos ko yun, yung 9 seasons, yung intro nila, never kong in-skip. Promise. Yung, yun, never kong in-skip yun. Insert ko dito kung ano yun. Yung intro nila. Ang dami kang sinabi. Alam mo, tapos kaya tayo dito, guys. Alam mo, sobrang dami nito, 20 eh. Pero sige. Number 7. I don't eat takoyaki, strawberries, and cherries. Hindi ko talaga kaya, guys. Yung strawberry, alam nyo ba, nahihilo ko pag kinakain ko yun. Oo, promise. Hindi ko alam kung bakit. Nahihilo ko pag sarap talaga ng sushi. Ang sarap, guys. Sana titikman nyo rin ito ngayon. Kuha kayo, oh. Sige lang, subukan niya, oh. Ano sabi ko? Takoyaki, once ko lang natikman. Sobrang gutom na kasi ako. Tapos kumakain yung ka-work ko. Sabi niya, Ate Kat, gusto mo? Sabi niya, sabi ko, sige nga, tikman ko nga, gutom na ako. Hindi sinubuan niya ako. Pagkakain ko, yung alam mo, basta. Yun, tapos yung strawberry, nahihilo ako pag kinakain ko yun. Tsaka cherries, nahihilo din ako pag kinakain ko yun. Hindi ko alam kung bakit. So next, ang first idol ko sa buong buhay ko ay si Avril Lavigne. Opo. Tandang-tanda ko yun, guys. Grade 3 ako nun. Yung pinsan ko, hindi ko alam kung kanino yung CD na yun. Kay Ate Agi yata o kay Ate Bay. Yung CD sila ni Avril Lavigne. Yung original na CD kasi bata pa ako nun, di pa uso mga pirated nun. Yung album niya na Complicated. Yun. Lagi kasi nilang pinapatugtog. Tapos yun, nakakabisado ko. Hanggang sa simula nun, habang tumatanda ako, nagugustuhan ko yung mga songs niya, gano'n. Naging idol ko na siya. Tapos alam niyo ba yung album na yun? Ang ganda-ganda niya kasi doon, kaya ako siya naging idol.
Ang kulay ng buhok niya, yung mata niya, ang puti-puti pa niya. Yun. Next is, lahat ng movie ni Adam Sandler na panood ko na. Name it. Char. Oo nga. Lahat. I'm not joking. Adam Sandler is love. Pero ang pinaka-favorite kong movie niya ay 50 First Dates. Iyak tawa ko doon, guys. Sobrang solid ng movie na yun. Siguro lahat kayo napanood nyo na yun. May tao bang hindi nakapanood ng 50 First Dates? Kasi kung meron, ang lungkot ng buhay nyo. Charot. Next ay number 10 fact. Busog na ako, guys. May pinipig. Ayun nga, may pinipig. May ube, may banana, may sago. Yummy. Number 10 fact. Sorry, tumitingin ako dito kasi nandito yung laptop ko. Ito ko nalista yung mga camera. Number 10 fact ay, aray, namamanhid din pa ako. Ang sarap ng ube. Hindi ako kumakain ng balat ng pork. Hindi talaga. Alam mo yung pork chop? Diba yung dulo nun, may balat. Hindi ko yung kakainin. Kahit anong luto ng pork, hindi ko yung kinakain. Ang kinakain ko lang na balat is yung sa lechon. Pero kahit sabihin mong crispy pata, basta yung balat niya, I cannot eat that, guys. Kahit sabihin mong yung maliliit na hiwa ng pork, saan ba nilalagay na ulam yun? Binagoongan. Maliliit ng hiwa ng pork nun. May taba yung dulo nun. I mean, may taba yung pork nun, kahit ganyan lang siya kaliit. Ihihiwalay ko pa rin yun, isa-isa, bago ko kainin. Ewan ko, hindi ko alam. Parang nagaganon ako pag kinakain ko yun. So, yun. Number 11 ay never kong napanood ang Star Wars. Yes. Kasi may nakita kong meme kanina. Kaya sinama ko yun dito. Sabi dun sa meme, I'm 99% ng tao sa buong mundo napanood na daw ang Star Wars. Pero ako, isa ako dun sa 1% na hindi pa nakapanood nun. Parang ganun yung meme. Excuse me. Ang halo-halo. Hindi masyado matamis. Ang matamis yung mga flavor. Sahog niya. Sarap. So yun. Never ko napanood yun. Next ay yun. So, napapansin nyo guys, yung buhok ko, sobrang kulot niyan, diba? Kulot kasi talaga siya. Pag to nilugay ko, alam nyo yung buhok ni Santo Niño. Alam nyo yan. Ganon yung buhok ko. Pero, ang fact na isi-share ko sa inyo ay, hindi ako kulot nung bata ako. Yes. Kinalbo lang ako nung, I think, kinder or prep. Kinalbo ako, tapos nung tumubo, kulot na. Bebe, nakakaasar. So, yun. Hindi ako kulot nung pinanganak ako. Try kong humanap ng picture. Maglalagay ako dyan ng picture. Hindi sa kulot. Kinalbo lang ako kasi ewan ko ba. So, ayun. Try natin ang hindi sinasawsa. So, yun. Saan ba tayo? My almost name is Lancy Hope. Yan. Lancy Hope. Busog na ako. Dapat ang pangalan ko ay hindi Katrina. Dapat Lancy Hope. Kaya lang, pinalitan nila kasi yung Lancy daw, pangalan ng aso ng kapitbahay namin that time. So, ayaw ni Papa. Excuse me. Diyan natin sa ating. So, pinalitan. Ginawang Katrina Diana. Ang layo, diba? Pero ang cute ng Hope, no? Pag nagkaaso ko, papangalan ko Hope. Next fact. Number 14. Fact number 14. My favorite fruit is watermelon. Yes. Hindi kasi ako guys mahilig kumain ng fruits. Kahit sobrang, kunyari madaming stock ng fruits, hindi ko siya pinapakilaman, gano'n. Pero, try mo maglagay ng pakwan dyan, kaya kong ubusin yun. In just 2 days. Kahit yung sobrang laking pakwan, kaya ubusin mag-isa yun guys. Promise. Alam mo, ayoko talaga nitong masabi. Naalala ko na naman yung experience ko. Huwag na natin itry. Yun. Sobrang favorite ko ang watermelon. Tamad kasi akong kumain ng prutas guys. Pero pag pakwan, laban.
konti na lang. Number 15 na tayo, guys. Number 15 fact is, ayoko ng mga nakakaiyak na movies. For example, yung recently na pinanood ko, Through Night and Day. Siyempre, nag number 2 siya sa Netflix. Tapos, sobrang hype siya sa Facebook, ganyan. Na, yung feels nila, yung mga feedback, sobrang ganda, ganun. Pero, inabot ako ng almost a month bago ko panoorin yun. Kasi ayoko talaga manood ng mga nakakaiyak na movies. As in. Kasi nahihirapan ako, guys. Alam niyo bang yung True Night and Day? 30 minutes ako mahigit umiiyak. Tapos na yung movie, umiiyak pa rin ako. Ganon kalala. Tapos pagdating ng umaga, ako rin yung nahirapan kasi magaymat ako, sakit ng ulo ko. 'Di ba? So, as much as possible, iniiwasan ko yon. Kaya ko lang nung pinanood yung kasi yung jowa ko. Pinanood namin ng sabay. Pero wala, nakatulog din kami. Kaya tinapos niya. Tapos ako, ayoko na talagang ituloy. Kaya lang, umiyak daw siya. Eh, never namang umiyak yun sa mga movie pinapanood namin. So, nung curious ako, pinanood ko mag-isa. Ayun, iyak ako nang iyak. Next. Eto, number 16. Fact number 16. Pati na kayo ko, guys. Kabisado ko lahat ng kanta sa 3 Idiots. Alam niyo yung movie na 3 Idiots? Hindi niyo pa napapanood yun, ang lungkot ng life niyo. Lahat ng kanta doon, kabisado ko. Hindi ko kasi mabilang kung ilang beses ko na napanood yun. Pinaka-favorite ko yung Give me some sunshine. Kumanta. Give me some rain. Give me another chance. I wanna grow up once again. Na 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 na. Na na. Yan, pinaka-favorite. Yung nagigitara siya. Yung may nagpakamatay. Yun yung scene na yun. So, ayun. Fact number 17. I have 2 tattoos sa likod. So, ayun. Pareho siyang ginawa ni Dave, si Abet. Ito yung Facebook niya. Yeah. Pwede nyo siyang i-message or i-add nyo para makita nyo yung mga gawa niya. Sobrang the best tattoo artist na kilala ko personally. Ang galing nila mag-drawing. Ang galing. Basta, ang hirap i-explain. Pero pag nakita nyo yung portfolio niya, may impress kayo, promise. So, yun. Hala, number 18 na tayo, guys. Akalain mo nga naman, At, tingnan mo naman. Mapapangalahati ko na to. Kanin to, guys. Kanin. So, mabigat siya sa tiyan. Next fact is, ba't ko ba to sinama dito? Kumakain ako. I hate rats. Hindi ko talaga kayang tignan. Kahit titignan mo lang sila, I cannot. Alam nyo ba, share ko lang. Meron kasi kaming sinasagutan online sa trabaho. Ano siya? Anong exam ba yun? Food safety yata. Food safety exam. Kailangan mo siyang i-take per quarterly. Ganon. Kasi syempre, food industry kami nag-handle ng food. Kailangan, alam namin, ganyan. Meron doon, may sasagutan ka doon. Nalimutan ko na yung question eh. Pero meron siyang, di ba, ayan yung screen. Yan. Merong picture ng rat dito. Parang kunyari, andyan yung question. Andito yung mga pagpipilian mong sagot. Tapos nandito yung rat. As in. Alam niyo ba habang binabasa ko yung yung question, nakatakip ng ganyan yung kamay ko para hindi ko siya makita. Kasi, ewan ko talaga, sumasakit yung ulo ko. Tapos parang nanghihina ako pag nakakita ko ng daga. So, ayun. Hindi ko nga alam kung dapat ko pa bang ituloy. Pero, eto. Nag-set up kami ng mousetrap dito sa bahay. At, nakahuli siya ng 3. Yung maliliit. Uy, Diyos ko po, nightmare. Hindi ko talaga kaya, guys. Ayoko lang ituloy yung kwento. Basta yun. I hate rats. Yan. Fact number 19 na tayo, guys. Ba't di na kumakain? Fact number 19. Huyain ko lang. Fact number 19 natin, guys, ay sobrang addict ko sa kape. As in. Addict ko sa kape, guys. Kunyari, sa isang araw, usually, nakadalawang coffee ako per day. Lalo pagka may duty ako, 2 talaga. Pero pag kunyari, nasa bahay lang ako, inisip ko, nasa bahay lang naman ako eh. Okay lang kahit antokin ako, hindi ako magkakape, gano'n. So, ang gagawin ko, pagising ko, hindi ako magkakape. Hanggang sa buong maghapon, iisipin ko na yun, magkakape ba ako, gano'n.
Excuse me. At aabot sa point ng kakaisip ko, hindi ako mapapakali. Kahit alas 10 ng gabi, guys, magkakape ako. Parang hindi pwedeng dadaan yung araw nang hindi ako nakakapagkape. Ganun. So, yun. And for the last fact, wala akong sinulat dito na number 20. Kasi, iisipin ko pa lang. Siguro, ang fact number 20 natin ay, hindi ko kaya umubos ng 30 pieces na maki ng isang kaidan. 30 pieces kasi to, guys. Hindi ko na kaya. Busog na ako. Ilan ba to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 14 lang ang nakain ko. Mabigat kasi yan sa tiyan, guys. Kaya ang fact number 20 natin, hindi ko to kayang ubusin. Hindi ko kayang umubos ng 30 pieces na maki in just one kainan. Ganun. Senyor. Kain ko muna ito. Thank you, Lord. So, ayun lang, guys. I guess, I'll end the video here. Hanggang dito na lang muna at hindi ko na to kayang ubusin. Syempre, i-share ko to sa mga kasama ko dito sa bahay. Hindi ko naman to binili for me lang. Para sa aming lahat. And, titinga pa ako, ano. Ayun lang, don't forget to hit the like button if you enjoyed this video. And kung ano ba yung gusto nyong, comment below kung ano ba yung gusto nyong imukbang natin sa susunod. Parang lumakibigla yung mukha ko. So, ayun lang, guys. See you again on my next videos. Kukunin lang ako sa bulsa ko. Bye!